Hindi kita pinalaking bastos. Bakit mo inaaway si Carlos? Inay, nagsasabi po siya ng hindi maganda tungkol kay tatay. Kahit na. Wala kang galang? Baka nakakalimutan mo, medical director yung kausap mo. Mas matanda yan kaysa sa'yo. At higit sa lahat, magiging tatay mo na siya. Bakit sinasabi mo sa kanya na sana huwag ko siyang pakasalan? Kasalanan ko rin naman eh. Kasi may sinabi akong masakit na sa'yo tatungkol kay RJ. Sorry, Anil, mali ako. Dapat hindi ko sinabing cheater at aliwan ng asawa si RJ. Kasalanan ko. I'm sorry. Carlos, hindi eh. Wala ka naman sinasabing mali eh. Lahat ng sinabi mo, totoo. Kaya dapat tanggap ni Annalyn yun. Pero, Day, wala po siyang karapatan para ipamukha sa akin yun. Nag-sorry na sa'yo si Doc Carlos, hindi ba? Inamin naman niya yung pagkakamali niya eh. Eh, ikaw, hindi ka ba bang sasorry sa kanya? Lynette, sinabi ko naman kanina eh, ako may kasalanan. Annalyn, tinatanong kita, magsasorry ka o hindi? Annalyn, sorry po, Doka. Kung nasaktan po ako sa mga sinasabi mo tungkol sa tatay ko. Kasi hindi po perpekto yung tatay ko, pero mabuti siyang tao. Annalyn! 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 Huwag mo pagalitan si Annalyn. Pasensyahan mo na yung anak ko, ha? Hayaan mo, pagsasabihan ko siya. Eh, sabi ko naman sa'yo, kasalanan ko rin naman eh. Siyempre, nasaktan yung bata, kaya siguro siwa mga ilog niya sa'kin. Carlos, totoo naman lahat ng sinabi mo eh. Totoo naman eh, na niloko ni RJ yung asawa niya. Alam naman ni Annalyn yun eh, kaya dapat tanggap niya. Masakit, oo, pero yun ang katotohanan. Oh, pero huwag mo nang pagayitan si Annalyn. Gusto ko, naayos kayo ni Annalyn. Ayoko naman na nag-aaway kayo. Alam mo, napakaswerte ko talaga sa'yo. Kasi, ang taas ang narating mo, pero lahi ka nalang nagpapakumbaba. Mo, Lynette, gagawin ko ang lahat para maging masaya ka. And sana mabalik namin ni Annalyn yung dati. Pipilitin ko. Basta huwag mo na siyang papagalitan, ha? Pwede ba tayo mag-usap? Oh, RJ, napadalo ka. Anong gusto mo? Coffee? Puko mo na. Carlos, kung ayaw mo ng gulo, ayusin mo ang pagtrato sa anak ko, ha? Bastos ang anak mo. Sinasagot-sagot ako. Ayos ka rin, ha? Ikaw na nga ito may kasalanan. Anak ko pa rin ang sinisisi mo? Alam mo, RJ, bago mo ipagtanggol ang anak mo, alamin mo muna kung ano totoong nangyari. Dapat mag-dinner kami. Kasama si Lynette, tsaka ang anak mo. Hindi siya sumipot. Ang sabi niya, kailangan ka raw niyang kasikasuhin. Alam ko, dahilan lang na yun. Dahilan niya para iwasan ako. Para ipahiya kay Lynette. Hindi yung pambabastos yun. Pinuntahan niya ako dahil nag-alala siya. Eh di dapat tumawag siya o nag-text siya. Nandun kami naghihintay. Inihintay namin siya. Pero hindi mo pa rin siya dapat sinigawan. Dahil kung kaya mo gawin kay Annalyn yun, kaya mo rin gawin kay Lynette. Bakit ko naman babasos yung taong mahal ko? Alam mo, RJ, kung wala ka nang sasabihin, pwede ka nang umalis. Kasi di tulad mo, nawala na ng ospital. Ako, meron pa akong ospital na patatakbuhin. Kaya, huwag ka nang mayingilam sa buhay namin ni Lynette. Ayusin mo na lang ang buhay mo para hindi na kayo may isa ni Moira.
Pare. Iimbitahan sana kita sa stag party ko eh. Pero parang wala ka sa mood. Kaya wag na lang. Michael. Ano pare? Tuloy ba tayo mamaya? Oo, siyempre. Tuloy na tuloy yun. Ano nangyari doon? Parang... Wala, medyo nakainitan kami. Kausapin mo nga, pare. O, sige. Tama ka doon. Hindi kayo natuloy sa conference sa Cebu? Ah, Kuya Michael, na-cut short kasi dahil nagkaroon ng sakit yung speaker. Oh, nice. Mm-hmm. So, magkikita tayo mamaya sa bachelor's party ni Carlos. Yeah, pwede na ako. I'll see you there. Yes, sir. Sige, Kuya Michael. May kagawin ako. Excuse me. See you. Thank you. Hi, love. Oh, there you go. Oh, for you. Ah, thank you. Mamaya na yung bachelor party ni Doc Benitez, diba? Yes. Sorry ah, hindi kita masusundo mamaya. Mukhang umagahin kami. No, it's okay. You guys have fun. May binabantayan din ako na patient eh. Why? Ano ba nangyari sa patient mo? Well, meron siyang PTSD brought upon a very abusive relationship. Oh, wow. Isipin mo, matagal na siyang ginagaslight ng partner niya into thinking na siya yung cause ng problems ng relationship nila. Oh, wow. Mm-hmm. I assume babae itong pasyente mo. Well, not all victims of spousal abuse are women. But in this case, oo, babae siya. Tapos alam mo bang ginagawa ng asawa niya tuwing nasasaktan siya? Ano? Dinadaan siya sa expensive gifts. From bags, shoes, jewelry, and even trips abroad. Anything that's grand, para lang mawala sa isip niya na na-abuse siya. Marami, no? Wow! Mm-hmm. At hindi yun, ha? But you know, kung mahal mo ang isang tao, hindi mo siya sasaktan eh, di ba? That's right. That's why. If that happens, hindi na healthy yung relationship. Hindi naman kita sinasaktan, no? I mean, physically, di ba? No, napaisip lang ako. Don't worry. I'm a big girl, and I like you. Same here. And I like us. Pero once makita ko, na hindi na ito papunta sa maganda. Ako unang bibitaw. Iiwan kita. Well, huwag naman ganun. Well, you know, it'd be nice din kung makatanggap ako ng jewelry from you without any special occasion. Di ba pwedeng kiss lang? But, of course, why not? It will be a surprise. De joke na. Nabalitaan ko kasi na binigyan ni Doc Benitez si Lynette ng necklace. Diba, that's so sweet. Ate, akala ko tayong tatlo lang. Bakit nandito si Lynette? I invited her. I think she deserves to know our situation. Oh, halika na. Upo ka na at makakain na tayo. Hindi na pa. Aalis na lang ako. Bakit? Dahil nandito lang si Lynette? Oh, come on, Obeng. Can you not be so dramatic? Umiiwas lang ako sa gulo, ate. Next time na lang tayo mag-dinner. Sige na pa. Mauna na ako. Obeng! Don Pepe, Ma'am Rizal, ako na lang pong hahabol kay RJ. Total, ako naman po yung dahilan kung bakit siya umalis eh. Sandali lang po. RJ, sandali! Bakit mo ba ako iniiwasan? Galit ka ba sa akin? May problema ka ba? Ayoko lang mag-isip ng masama si Carlos. Kaya umiiwas ako na makasama ka sa isang lugar. Mamaya, si Annalyn ulit ang mapaginitan niya. Ano ba sinasabi mo? Ano bang sinasabi ni Annalyn sa'yo? Tinatanong kita, ayaw mong sumagot. Anong sinasabi ni Annalyn sa'yo? Lynette, hindi mo na kailangan malaman yun. Ang gusto ko lang, maprotektahan siya kay Carlos. Sandali lang. Walang ginagawang masama si Carlos kay Annalyn. Oo, kung minsan napagsasabihan niya si Annalyn.
pero dahil may kasalanan ng anak mo. Ayos ah. Pareho talaga kayo ni Carlos. Si Annalyn na naman ang sinisisi niyo. Bagay nga kayo. Dapat lang kayo makasal. Sandali. Sinasabi mo bang wala akong kwentang ina? Ang sinasabi ko, sana mas kampihan mo si Annalyn kaysa kay Carlos. Alam mo, ikaw na lang ang makapag-dinner dyan sa pamilya mo. Uuwi na ako. Anay! Anay! Bakit ka may pasa sa braso mo? Sinasaktan ka ba ni Carlos? Hindi ako sinasaktan ni Carlos. Ang sinasabi mo dyan? Kung hindi ka sinasaktan ni Carlos, saan galing yung pasa mo? Lineth! Nadulas ako. Eh, tumama to sa kanto, kaya siguro nagkaroon ako ng pasa. I don't believe you. Bakit mo pinagtatakpan si Carlos? Ano? Tinatakot ka ba ni Carlos? Lineth, you don't need to be afraid. Hindi ako tinatakot ni Carlos. Dahil kung tinatakot niya ako, wala ako dito. RJ, mahal namin ang isa't isa. Masaya kami dalawa ni Carlos, kaya pwede ba? Tigilan mo na ako. Tigilan mo na ang pangingialam sa buhay namin. Ano? Makikipag-dinner ka ba sa pamilya mo? Kasi kung ayaw mo, ako na lang. Okay lang kayo, ha? Ito, sarap ng pagkaya din, oh. Inom lang kayo dyan. Oh, cheers, cheers, cheers. Oh, again. Wala yung pagkain, pulutan. Carlos! RJ, ang ginagawa mo dito? Hayop ka, ba't mo sinasaktan si Lineth? RJ, ano ba? Gago yung kaibigan nyo eh. Sinasaktan si Lineth. Totoo ba yan? Sinaktan mo si Lineth? Doc, paano niyo po ba nasabi na sinasaktan ni Dr. Carlos si Ma'am Lineth? Ha? Hindi ito ko yan. Bakit ko naman sasaktan si Lineth? Sinungaling ka eh. Teka, teka, teka. Tama na, tama na. Ganito nilang. Tawagan natin si Lineth. Huwag muna tawagan si Lineth. Hindi niya alam na nandito ako. Yun na nga eh. Gusto natin malaman ng totoo, di ba? Baka naman nag-iimbento ka lang, RJ. Doc Tanyag, sino po ba kasi yung nagsabi sa inyo? RJ, tigilan mo na yan. Pinigilan na kita eh. Nagugulo ka lang eh. Uwi ka na. Don't be a sore loser. Michael, ilabas na yan. Pare, ilabas na si RJ. Waiter! Waiter! Huwag tayo! Uwi lang ako. Waiter! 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 Alam nyo, inom lang tayo dyan. Sinsin na kayo ha. Medyo may pinagdadaanan si Doc RJ. Dapat, intindihin natin siya. Hello, anak. Malapit ka na dito? Sige, antayin na lang kita. Oh, Carlos. Kaya lang? Okay lang, pero parang... parang nasusuka ako eh. Baka naman naparami na inom. Di ka ba napuruhan doon sa suntok ni RJ? Oo, kaya nga eh. Parang gusto ko pasok eh. Babanyo lang ako.
Okay lang. Pwede kita samahan doon. Hindi, pare. Okay lang. Oo, sige. Sa inom lang kayo doon. Order lang kayo pagkain, kung bahala. Oo, sige, sige. Makita tayo doon, ha? Pre, lagay ko lang itong gamit sa locker, ha? Sige, sige, pre. Bilisan mo, ha? Daming customer, eh. Ah, bro. Pwede bang humingi ng pabor? Yari ka sa akin, RJ. Akala mo hindi ko makaganda sa'yo.